Dakuan muna po muna natin itong usapin po patungkol po sa kahandaan ng ating pong bansa sa disaster and climate change po, no? Itong usapin po na ito, hindi po natin maiiwasan po ito. Inevitable, sabi nga po nila. Inevitable kasi talagang kailangan po nating harapin po talaga yung hamon po ng natural disaster. No? Bagyo, lindol, name it. Halos saluhin po ng Pilipinas po eh. Ito yung nagpatatag po sa atin. Narito po ang special report naman mula kay Idol Kate Dispo para naman po sa usapin po ng disaster preparedness at climate change. Ano ba ang ginawa po ng administrasyon po nito at ano pa ang gagawin? Sona ng Pangulo, ang ikalimang yugto. RMN Network's special coverage. Sa pabago-bagong panahon dulot ng climate change at sa mga nagdaang bagyo, pati na sa kapakanan ng ating mga magigiting na rescuers at responders, handa na nga ba talaga ang ating bansa sa mga sakuna tulad ng bagyo at lindol? Sa mga lungsod na puno ng infrastruktura, sa mga lalawigan at maging sa mga pamayanang nasa baybayin, sapat na ba ang ating paghahanda at matitibay na hakbang upang matiyak na hindi na tayo gaanong masasalanta ng bagyo, baha at lindol? Ano pa nga ba ang kailangan nating marinig at makita sa darating na sona ni Pangulong Bongbong Marcos upang makatiyak ang bawat Pilipino na ang kaligtasan, kahandaan at katatagan ng ating bansa laban sa mga kalamidad ay tunay na prioridad? Isa sa mga usaping inaasahang mabibigyang pansin sa nalalapit na State of the Nation Address ay ang pagpapalakas ng disaster preparedness at climate change adaptation ng bansa, lalo na sa gitna ng mas madalas at mas matitinding kalamidad na nararanasan ng Pilipinas. Sa panayam ng IFM News dagupan kay Vincent Chu, Operations Head ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi niyang sa mga nagdaang bagyo at iba pang sakuna ay agad na nakatugon ang kanilang tanggapan sa pagbibigay ng tulong sa mga residente, lalo na sa mga nakatira sa mga low-lying areas na madalas bahain. Gayunman, aminado si Chu na sa kabila ng kahandaan ng mga lokal na pamahalaan at mga rescue responders, hindi pa rin ganap na maiiwasan ang epekto ng mga kalamidad tulad ng pagbaha, lindol at malalakas na bagyo. Anya, patuloy na hinaharap ng mga responders ang iba't ibang hamon sa pagsasagawa ng rescue at relief operations upang matulungan ang mga apektadong mamamayan. Dahil dito, isa sa mga inaasahan niyang matalakay sa SONA ay ang agarang pagpasa ng Magna Carta for Public Disaster Risk Reduction and Management Workers. Ayon kay Chu, malaking tulong ito upang mabigyan ng sapat na benepisyo, hazard pay, honoraria at iba pang insentibo ang mga rescuers at responders na patuloy na nagsisilbi kahit nalalagi sa panganib ang kanilang sariling buhay tuwing may sakuna. Na inaasahan po namin ay yung Magna Carta, may pasa po yung Magna Carta for DRM workers. Ito po ay malaking tulong sa ating mga rescuers in terms of mabigyan po sila ng security of tenure, mabigyan po sila ng kaukulang benepisyo, hazard pay, net differential. Sa ngayon, sinabi ni Chu na sapat naman ang bilang ng kanilang mga tauhan upang tugunan ang mga insidente. Gayunpaman, kung kinakailangan ng karagdagang responders, agad naman umano silang humihingi ng augmentation mula sa iba pang ahensya at katuwang na organisasyon. Dagdag pa niya, isa rin sa kanilang pangunahing kahilingan ang mas malaking pondo para sa mga tanggapan ng DRRM upang makabili ng karagdagang rescue equipment, mapalakas ang disaster preparedness programs at mapabuti ang kanilang kakayahang tumugon sa anumang kalamidad. Samantala, ayon sa panayam ng IFM News dagupan sa ilang residente ng Pangasinan, umaasa silang mabibigyang solusyon ng matagal ng suliranin sa mga low-lying areas na madalas bahain. Anila, tuwing may malakas na ulan ay lumalala ang pagbaha dahil sa mga basurang bumabara sa mga daluyan ng tubig na nagdudulot naman ng panganib sa kalusugan at kabuhayan ng mga residente. Kabilang din sa mga panawagan ng mga residente at disaster responders ang pagtatayo ng mas maraming permanenteng evacuation centers, pagpapalakas ng early warning systems, pagdaragdag ng rescue equipment at regular na DRRM personnel, pagpapabuti ng flood control at drainage projects, at pagpapatupad ng mga programang makatutulong
makakatulong sa mga komunidad na makaangkop sa lumalalang epekto ng climate change. Umaasa ang mga ito na mabibigyang prioridad sa nalalapit na SONA ang mga programang magpapalakas sa kahandaan ng bansa sa sakuna at magbibigay ng mas mabilis at mas epektibong pagtugon sa mga mamamayang apektado ng kalamidad. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan para sa State of the Nation Address Special Coverage. Ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. Sona ng Pangulo, ang ikalimang yugto. RMN Networks Special Coverage. IFM News. IFM News. IFM